What's up talaga inyo? It's me again, Alvin Botis of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naibitahan tayo ng JNK Farm Resort dito sa may barangay Santa Rosa, Concepcion, Tarlac. So yung location niya guys, no, halos nasa gitna siya ng palayan, kaya farm resort siya. And napakaganda kasi napakatahimik and syempre yung kapaligiran talagang kung mahilig kayo sa nature vibes. So perfect place itong si JNK Farm and Resort. So landmark natin, kung gusto nyo magpabook dito guys, yung Junction Capas, from there nasa 5 to 7 minutes away lang naman to. I-Google map nyo lang and Waze. So madaling-madali lang naman siyang hanapin. And of course, kapag nandun na kayo doon sa Arco ng Santa Rosa, Concepcion, nasa 1 to 2 minutes away na lang itong si JNK Farm and Resort. Ayan guys, yung dalawang nakikita nyo sa harapan natin na Kubol glamping nila o yung mismong accommodation. So itong person nila, nasa right side natin, ito yung good for 2 packs. And then the other side, ito naman yung good for 4 packs. At kagandahan yan guys, no, fully air conditioned yung mga rooms nila dito. So for rates and bookings, pwede kayo mag-direct sa kanilang Facebook page. Other side, ito meron silang parang kabana dito. So pwede kayo rin magkwento-kwentuhan dyan. And meron silang grounds dito or yung parang picnic ground. So pwede kayong umupo dyan habang nagkwentuhan din, habang in-enjoy nyo yung mga foods and drinks nyo. Sa other side naman ng pool nila guys, yan, meron din tayong mga bean bags. Merong swing dito na pwede kayong mag-relax. And of course, ayun, dun sa pinakadulo natin guys, meron tayong mga beach chair na talaga namang marirelax kayo habang nakababad din yung mga paa nyo sa tubig. And yung lalim ng pinaka-pool nila guys, 4 feet to 5 feet hanggang dito sa dulo. And ayan, makikita nyo meron na rin silang available ng mga salbabida. Sa tabi guys naman ng beach chair, nandun yung kanilang jacuzzi na yung lalim is 3 feet. Ayan, mag-enjoy din kayo dyan. So outdoor living area, ayan guys. So pwede rin kayo mag-relax dyan. Mga tito, tita, siya pwede mag-pwesto dyan. And meron din silang isang maliit na kubo dito. At kung gusto nyo mag-picture-picture or kung gusto nyo tumambay dyan, pwede guys. Actually, nature vibes talaga itong pinaka-place nila. Napakasarap mag-staycation. Siyempre guys, kasama ang buong pamilya at buong barkada. And guys, check natin yung kanilang room. So ito, fully air conditioned. May dalawang bed sa taas, single bed siya. And of course, dito sa ilalim. Bali, double deck. Kakasya dito is 4 pack. Syempre guys, may kasama ng mga toiletries, complimentary water. Meron na rin towel na pwede nyong gamitin. Good morning guys! Yan, napakasarap ng tulog natin dito sa JNK Farm and Resort. And dahil nga maraming puno at alaman nitong JNK Farm Resort, napakalamig ng klima dito. And of course, very comfortable yung tulog natin. And napakaganda ng ambience kapag gabi. And pwede rin kayo mag-bonfire, pwede kayo mag-request sa staff nila. Or before kayo pumunta dito, sabihan nyo na yung sa Facebook page nila. And syempre, pag nag-book kayo dito kay JNK Farm and Resort, so meron na kayong free breakfast. So dun sa 2 packs, dalawa yung free breakfast. Sa 4 packs naman guys, 4 din yung free breakfast nyo.
And di rin kayo mahinip dito dahil meron silang mga board games, badminton na pwede nyo arkilahin, and napakalakas ng wifi. Kung gusto nyo makipag-connect, sabihan nyo lang din yung mga staff nila dito. Kung gusto nyo naman pala magluto, meron naman silang kitchen dito. Sabihan nyo na lang yung kanilang mga staff or yung mismong owner, mostly naman nandito sila. And magbaon na lang kayo nung gusto nyo lutuin. Kompleto naman yung mga cookwares nila, and syempre yung mga plato and ibang kakailanganin nyo or mga kitchen utensils kapag kakain kayo dito. So may 2 tables naman tayo dito with chairs, and kung ayaw nyo namang magluto, so malapit lang din naman dito yung Junction Capas. Pwede kayong bumili doon sa may McDonald's o kaya sa may Jollibee. Book na kayo kay JNK Farm and Resort, especially dun sa mga naghahanap ng nature-inspired staycation dito sa may Concepcion Tarlac. So perfect place itong si JNK Farm and Resort. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlagueños natin dyan. Itong si JNK Farm and Resort. So itong breakfast pala natin, Tapsilog, meron din naman kayong ibang choices doon or option doon sa kanilang menu. So until our next vlog, South.